Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. For this video, ituturo ko sa inyo step by step, tools by tools, kung paano magawa ng thumbnail gamit ang PixArt Android apps. At, ituturo ko rin sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail doon sa video na ating ina-upload gamit ang YT Studio. At bago tayo mag-umpisa, huwag kalimutang pindutin o i-click ang subscribe button sa baba ng video ito. Okay, watch and learn. Okay, so dito ipapakita ko sa inyo kung paano magawa ng thumbnail. So sa paggawa ng thumbnail, marami namang mga Android applications dyan na pwede ninyong gamitin. Pero ang ginagamit ko ay ang uh, PixArt Android app. So kung wala pa kayong PixArt Android app, pwede naman kayong mag-download uh, doon sa uh, Google uh, Play Store. So okay. okay, start na tayo pindutin o i-click ang PixArt icon so ito yung lalabas so ang PixArt cover dito na naman may makita tayong uh, skip sa bandang ita so click skip then may lalabas dito sa baba na plus sign so pindutin ulit itong plus sign dito ako kukuha ng background sa gagawin kong thumbnail. Pero may naisave na akong background. So, i-click ko na lang ito. Tapos, ito na yung gagamitin kong background. Ito na ang aking thumbnail background. So, kung makikita ninyo sa baba, may nakahilirang mga buttons. Ito yung mga buttons na gagamitin ko sa pag-edit o paggawa ng aking thumbnail. So, click tools. So, dito, labas yung mga tools. So, may makita tayo ditong crop. So, i-click natin ang crop para dito may papakita ko sa inyo ang tamang sukat sa ating YouTube uh, thumbnail ito yung mga sizes so dito piliin natin ang YouTube, lagyan natin ng picture ang background so dito pindutin natin ang uh, add photo button so ito na so dito sa recent so pili lang tayo ng mga pictures na na-save natin So, ito yung uh, piliin natin. Then tapos, pindutin ang add. Uh, dito, uh, resize natin. Tapos, tanggalin natin ang background sa picture. So, dito. So, click natin ang uh, cut out. So, itong may tao na button, click yan. Tapos, piliin ang uh, person. So, tapos mapili ang person hintayin lang natin ang pag-process uh, ilang minuto para matanggal ang background so ito na Naselect na so pag naselect na ito so wala nang background so dito naman lagyan natin ng uh, border kasi yung picture parang hindi natin ma uh, hindi nakalutang okay so may border na so lumulutang na yung picture. So, din ilipat lang itapat natin kung saan natin gusto. Din, dagdagan natin ng caption click text sa uh, button. So, dito type natin ang dito din parang hindi klaro yung text natin. So pindutin ito, click itong stroke button. So tapos uh, adjust natin. Okay. Okay. Uh, Lumulutang na yung uh, text natin. Okay, so Okay, resize natin. Okay, dito na. Click ang sticker button para magdagdag tayo ng uh, YouTube sticker. So dito, ito na yung sticker. So search pa natin yung YouTube. Okay, so dito ang YouTube. Okay, so scroll down pa natin. So ito yung napili uh, piliin natin. So dito parang hindi klaro yung U you sa YouTube. So dapat lagyan natin ito ng border. So okay, ito na. So klaro na yung U you, uh, YouTube. So tapos dito adjust border. So dagdagan naman natin ng uh, sa baba ng caption. So lagyan natin ng video Okay, video Then tapos Okay. So hindi pa rin claro, so lag pindutin na natin ang stroke para malagyan ng uh, text border. Okay, ito na. So video, so adjust natin okay na. So nakalutang na ang Uh, video. So, dito, uh, so, text ulit, then type natin, uh, caps lock, tags. Okay, so, Resize. So pindutin pa rin natin ang uh stroke button dito kasi uh, para klaro yung tags okay so red then adjust Okay, klaro na yung tags. So ito na yung ah uh, uh thumbnail na ilagay ko doon sa uh video na ina-upload ko na walang thumbnail. So tapos dito, so pindutin ang uh gallery then tapos uh, i-save. Okay, lagyan natin ng thumbnail ang video na ina-upload ko na wala pang thumbnail. So, ito yung ginagamit ko, YT Studio. So, click lang natin itong YT Studio. So, dito. So, makita natin uh, itong uh, na-upload kong video, wala pang thumbnail. So, ito yung lalagyan ko ng uh, thumbnail. So, dito naman sa bandang itaas, may lapis na logo na tayo makikita. So, click natin ito. Tapos, click edit thumbnail. So, click ulit itong custom thumbnail. So, tapos maklik itong custom thumbnail. So, hanapin natin yung ginagawa nating thumbnail. So, ito yon So, click natin ito. So, tapos maklik. So, dapat di save natin. So tapos ma-save, so hintayin natin ang pag-process hanggang makita natin na nakalagay na doon sa video na walang thumbnail. So okay. So dito, ang walang thumbnail kanina, meron ng thumbnail ngayon. So okay. Kung may natutunan kayo sa video ito, huwag kalimutan pindutin ang like, subscribe, at isali na rin ang notification bell para manotify kayo sa mga bago kong i-upload na video.